naman itong mga latest changes sa One Health Pass? Yes, you heard me right mga kabayan. Meron na naman pong ilang mga changes sa One Health Pass. Ngayon, ito ay 3-part process na for the registration and validation. Pero what are the additional changes na ginawa lang po the past few days na kailangan yung malaman bago po kayo umuwi sa Pilipinas? Watch this video and find out so that you will be prepared before you fly to the Philippines. Hi mga kabayan at kaibigan, you are watching Jamey Iris TALK TV kung saan dadalhan ko po kayo ng updates regarding the One Health Pass. But before that, I simply want to say welcome sa lahat ng ating mga subscribers at syempre sa lahat ng ating new viewers na for the first time ay nakapanood po ng aking channel. I'm inviting you to subscribe to my channel so that you'll always get updated sa mga travel updates, protocols, tutorials such as this at iba pong mga balita like current events and other inspiring videos that I upload every day. So what are you waiting for? Click that subscribe button at gayon din po ang notification bell so that you'll get updated kapag may bago po akong video. So for this episode mga kabayan, yes, you heard me right a while ago, meron na naman pong pagbabago. Ang One Health Pass may iilan po. Ilang mga ginawa po sa 3-part process in the past few days, some remain the same. Meron lang pong few changes sila, especially if you will be traveling with layover or transit. So sa mga magta-travel ng direct flight, then similar lang po yung process natin na diniscuss ko sa previous video ko. Pero doon sa mga magta-transit o magle-layover, may karagdagan po na pagbabago para po sa inyo. Ano po ito? Yan po ang ating alamin sa ating video ito. So what are the topics that we will be talking about for today? Unang-una po is what is One Health Pass? Alam ko dun sa nakapanood ng aking video, maaring familiar na kayo dito. But for those for the first time, of course, we'll be going back to the Philippines. At least bigyan po natin sila ng background. Ano ba ang One Health Pass? Who needs to complete this? When do you need to complete this? What are the documents that you need to upload? At syempre po, how do you complete this? At yung pinakahuli po, alamin natin ano ba itong mga pagbabago na naman na kung mga kabayan, alam ko stress na po ang marami sa inyo sa pabago-bago ng One Health Pass. At alam ko po, nagpe-prepare kayo sa inyong pagbabiyahe sa Pilipinas at marami rin po kayong inaasikaso. Let me guide you so that at least, alam niyo po yun, ano ba matukoy natin, ano ba itong mga changes na ito nang sa gayon ay hindi na ito ganon kahirap para sa inyo. Pero syempre, I wish I could say na it is as simpler as the one-step process that we had last month. But yun nga lang po, medyo tatlong proseso o parts pa rin po ito, mga kabayan. Kaya subaybayan nyo po ang tutorial ko sa gayon, bagamat tatlo ang proseso po nito at hindi isa, ay magabayan ko po kayo. So what is this One Health Pass? For those first time who heard about the One Health Pass, this is what we call the online registration form that every traveler who will be arriving in the Philippines from an international flight, or it could be if you're traveling from a cruise line, then as long as you'll be entering in the Philippines and you came from an international territory or another country, kailangan nyo po mag-complete ng One Health Pass. Ang purpose po nito is to gather all our information that are relevant, especially when it comes to contact tracing related to COVID-19. And sabi po nila, to make yung process smooth and easier for us from the point of origin to, of course, the transit country until you arrive in the Philippines sa airport hanggang sa inyong local government unit. It was launched last September 2021. And then the next question will be, who needs to complete this One Health Pass? Lahat po ng traveler of all ages. Yes, you heard me right. Whether, of course, you are an adult, young adult, a senior citizen, and even infants and children have
to complete this one health pass. Of course, how can infant and children complete this? Parents, guardians, this will be your responsibility. Kayo po ang magkukumpleto po nito, at later on as we are completing po yung ating one health pass, bibigyan ko po kayo ng tips on how you complete this, especially kung kayo po ay may mga anak na magta-travel sa inyo. Of course, mga magulang, maaari niyong gamitin ang inyong email address or contact details when you're creating this one health pass for them, so that it will be sent directly yung mga registration confirmation sa inyo. Ano ba yung tinutukoy ko? Mamaya, mas maintindihan niyo po iyan. Pero again, infants, children, kinakailangan po nito. Ayan. And along the way po, sasagot ako ng ilang mga frequently asked questions na madalas po tinatanong ng ating mga subscribers, so that at least may mga tips na po kayo when it comes to One Health Pass. Now, when do you need to complete this? Ito na po, medyo ito yung parte wherein I hope I could share to you na ito ay simpler, but meron po siya mga timings na ginawa po ng One Health Pass, that's why, or ng BOQ, kaya po we are dividing this into 3 parts para mas madali niyo pong maunawaan, at hindi po, kasi ang binigay po ng One Health Pass or yung BOQ po ay 5 proseso or 5 steps. For me po, para mas madali niyo maunawaan, well, let's make it easy, 3 parts po. Ganun lang po siya. Ngayon, magkakatalo po because of the latest changes ng One Health Pass. So, dati, whether you are traveling directly to the Philippines or may layover or transit ka, pareho lang. Ngayon, merong ilang, or let us just say slightly, na magkakaiba between if you are flying directly to the Philippines or you're traveling to the Philippines with a layover or a transit. So, ito po. Okay, so let me share this to you po last May 3 when all the changes happened sa One Health Pass. So makikita nyo po, binago na po agad yung binigay nila last May 3. So hindi ko na po i-discuss yon, pero gusto ko lang po na maunawaan ninyo just in case you watch another, kumbaga ibang video na baka earlier po, kumbaga nagawa, or it could be my video na panood po ninyo. Kung May 3 po yung date ninyo noon, ibig sabihin we're still following yung May 3 na procedure na binigay po ng BOQ for the One Health Pass. Pero po, May 6, nagbago na po ito. So, itong May 6 na ito na mga changes, discuss ko siya sa next one kasi gagamitin po natin ito plus the changes that happen. Ngayong nakita ko po siya, May 18. I do not have the exact date when nila binago ito, pero nagulat na lang po ako when I saw dun sa page ng video instruction, aba, dating 1 minute hanggang 9 seconds, naging 1 minute and 20 seconds. So sabi ko, naku po, mukhang merong pagbabago na naman. And true enough, tama po ako. May pagbabago na naman po ito. So, ganito po. May 6 na changes, so it will be now only applicable sa mga travelers with direct flight to the Philippines. Ngayon, yung changes na nakita po natin ngayong May 18, ito po ay applicable sa travelers with layover or transit flights. So, paano po ito? Tingnan natin. So, 3-part process po ito, hindi po ba mga kabayan? So, part 1, yun po yung kulay blue natin. Part 2, kulay green. Part 3, yung ating nasa red box po. Part 1. So, pareho pa rin po kayo whether you're a traveler with direct flight or a traveler with layover. Pareho pa rin po ang binigay po ng One Health Pass or ng BOQ na within 48 hours, pwede nyo po itong kompletuhin. So, ibig sabihin, bago po kayo, kaya paano yung bilang ng 48 hours? Within 48 hours before your departure from your point of origin. So, pwede na po kayo mag-start nung part 1. Anong mangyayari pag kinumpleto nito mamaya? Discuss ko po. Tingnan lang po natin sagutin lang po natin yung tanong na when. Part 2, when? So, kapag nakumpleto niyo po yung part 1, makakakuha kayo ng barcode. So, yung barcode will be enough for you to actually be allowed to check in and board the flight. Now, part 2, eto na po, magkakatalo na po dito dahil sa latest change or changes na ginawa po sa One Health Pass. Para sa mga travelers with direct flights, same pa rin po kayo. So, within 24 hours before your departure from the airport of origin, ayan po, pwede nyo nang kumpletuhin yung health declaration checklist.
Paano? Mamaya po detalye natin dyan. Ngayon, yung change na po na nakita natin doon sa instruction ng BOQ for the 1/2 pass ngayong May 18. So instead na gamitin yung term na within 24 hours, ginamit na lang po nila yung on the day of your flight. So para sa lahat, within 24 hours pa rin naman yon, whether may direct flight ka or may layover or transit, pero binago nila yung term on the day of your flight. So, same pa rin po yung logic niya ng health declaration checklist. Ito na lang. So, for those na who will be flying for direct flight, it is as simple as that. However po, sa may mga transit at layover, imbes na kukumpletuhin nyo po ito bago yung inyong flight or pag-check-in, may bagong instruction po ang BOQ. Ang sabi po nila, maaari nyo itong kumpletuhin, hindi dun sa port of origin, pero doon na po sa pinaka-last layover country ninyo bago kayo ulit mag-board ng flight nyo na papuntang Pilipinas. So, maaring ang isang layover po ninyo or transit ay isa lang, then bago kayo mag-flight dun sa transit, so transit country ninyo, kukumpletuhin nyo na po itong part 2, then kasabay na po yung part 3. Ayan po. Ang pinakaiba ng direct flight, ang in-advise ko po or nire-recommend ko po sa mga travelers with direct flight is you can complete within 24 hours part 1 and part 2. Tapos, yung part 3 po natin, since 4 hours to 1 hour ito before your flight, so pwede nyo po itong kumpletuhin dun sa airport of origin ninyo 4 hours to 1 hour before your flight for travelers with direct flight. Ngayon, paano ang mangyayari sa mga travelers with layover or transit? So sa inyo naman, ang mga recommend ko based doon sa changes ng 1/2 pass natin ngayong May 18 is, ang pagsasabayin nyo, ganito po, yung part 1, you do it before you fly or before you actually go to the airport. So may barcode na po tayo. So yung barcode, pwede ka na mag-check-in, pwede ka na mag-board. Pero yung part 2 para sa iyo, gagawin mo na yon doon sa last transit country mo. So pag sa akin po, ang advice ko, pagsabayin nyo na lang po yung part 2 at part 3 para hindi na po siya magkahiwalay. So yun po mga kabayan, para mas malinaw. Naku, baka yung iba sa inyo nakikinita-kinita ko na po, kumukunot na po ang mga noo. Andun yun, alam mo yun, feeling na nai-stress na po at hindi ko naman po, alam niyo yun, syempre, naiintindihan ko po yun na ganun po ang maramdaman ninyo kasi nga po, nag-iba pa ng instruction for travelers with direct flight at travelers with layover and transit. Mag-explain pa po ako sa inyo in a little while para mas malinaw at mas concrete po yung example po natin. So sige po, punta muna po tayo sa documents to upload. So pagpapatuloy po natin yan in a little while mga kabayan with the actual example, pero make sure bago po kayo na mag-complete, especially po yung part 2, kailangan po meron na po kayong yung tinatawag po natin na ito po ang mga dokumento, 2 lang po. COVID-19 negative test result at full vaccination certificate. Yung part 1 naman, the part 1 actually will allow you to complete it without these documents. Pero ako po kasi, sa dami ng steps nila, sinishare ko lang po yung paano mapapadali po ninyo yung pagko-complete ng inyong 1/2 pass. Pero again, sasabihin ko po yung ganito. Ano po yung recommended ng BOQ o 1/2 pass? Sasabihin ko rin po yung mga tips ko para mas mapadali ninyo ang pag-check-in ninyo. So again, pag kinomplete yung part 1, pwede namang wala pa itong mga dokumentong ito. Pero sa akin, kung sakasakali po na meron naman, ready nyo na. Nang sa gayon ay mabilisan na part 1 pa lang, nasa bahay kayo, ma-upload nyo na. Kasi again, kung sa airport nyo pa po gagawin ito, alam nyo po yan yung internet, kumbaga hindi po tayo talaga sure kung how stable it is. So mas maganda, makuha nyo na po part 1 barcode para maka-check-in, maka-board, meron na po kayo. So yun po naman ang aking suggestion. Now,
Moment of truth. So, moment of truth, mga kabayan, how? How do you complete this one health pass? Actually po, mga kabayan, madali naman po kumpletuhin siya. What makes it stressful, what makes it a little bit complicated, and I have to be very honest with you with this, is kasi nga by parts siya, at there are parts na hindi mo agad makumpleto isang upuan lang. Meaning, you have to sometimes have to go back doon sa, sa email mo para kumpletuhin yung next part. So, yun na nga lang po, tiyagaan na lang po tayo kasi we don't have any other choice simply because yun po yung kanilang, kumbaga, in-advise. Pero, syempre, mapapasimple natin, mapapadali natin. Bibigay ko na po sa inyo yung tips na yon. Nang sa gayon ay simplehan na lang po natin kaysa pahirapan. Hirap na po mag-travel, hindi po ba mga kabayan? Sige, simplehan natin. So again, all these changes from a one-step process nung last April, nagsimula po lahat ng pagbabago nitong May 3. So, eto po, 3-part process. Ano po ba yung kailangan nyong makuha so that at least you know habang kinokompleto ninyo, ano yung aim ninyo. So, eto po mga kabayan, so that you will know ano po ba yung mga kinakailangan nyong kompletuhin or ano po ba yung what are you aiming for to get from the One Health Pass? So again, ang One Health Pass registration po may 3 parts. Yung part 1 and part 2, kung makikita nyo po, dito magko-complete ang inyong One Health Pass registration. Yung part 3, ito po yung tinatawag natin na One Health Pass validation to check if all your documents are valid, correct, at kung entitled po kayo ng upon arrival, hindi na po kayo mag-hotel quarantine at pwede na po kayo makauwi sa inyong bahay diretso. Sige po, punta na tayo sa One Health Pass website. Now, this is the One Health Pass website, mga kabayan. Unang-una po, this is a website, hindi po siya app. That's number 1 na gusto ko pong malaman ninyo. Pangalawa, ito po ay libre, walang bayad. Meron na rin po tayong ilang mga subscribers na nag-message sa akin at nagtatanong, Miss Jamey, may bayad ba ito? Meron isang subscriber, sabi niya, Jamey, pinagbayad ako ng $75. So sabi ko, naku, walang bayad ang One Health Pass. So please avoid yung mga peke or may mga scammers po, mananamantala na nais po manguha ng pera ng mga kabayan natin. Nakakalungkot ito. So, kailangan mag-ingat po kayo mga kabayan. Walang bayad ang One Health Pass. Libre lang po ito at ito ang legitimate na website po mga kabayan. So, puntahan na po natin. Okay, so, mga kabayan, ito na po yung One Health Pass website. So, dito sa One Health Pass website po, ito po yung www.onehealthpass.com.ph. So, again, this is a website. It is not an app. Click nyo na lang po ito. Paalala lang po ito kung ano po yung mga requirements para ma-avail ninyo yung upon arrival, diretso po sa bahay po. At hindi na kailangang mag-hotel quarantine. Hindi ko na po ito babasahin isa-isa kasi diniscuss naman po natin yan dun sa isang video ko about arrival protocol. Now, mga kabayan, ano po dito ang inyong, kumbaga, pipiliin? So, makikita niyo po itong register, one register, at dun sa mga nakauwi dati, alam niyo rin po itong dilaw na EHDC. So, ang tanong, alin ba dito, Jamey, ang gagamitin namin? So, ang gagamitin po natin, actually, yung laman po nitong one register at EHDC, dati magkaiba, ngayon pareho na lang po. Kahit na alin dito ang pindutin ninyo o piliin ninyo, it will still prompt you to register. So, para po sa example po natin, i-click na po natin ang One Register. Ayan po. So, once we click this, mga kabayan, makikita po natin itong video ito. Dito ko po nalaman na may pagbabago kasi dati po, nitong last week lang, nung ginawa ko yung video, 1 minute and 9 seconds po ito. Ngayon po, nung gagawa po kasi ako ng English video and then I saw, it became 1 minute and 20 seconds. So, alam ko may bago po. So, hayaan nyo lang pong matapos ito, i-discuss nito, ano po ba yung mga step 1, step 2, hanggang step number 5. So, ito po yung, i-discuss ko po lahat ito sa inyo. Okay mga kabayan, ito. So, going to the Philippines, this will be the new process of One Health Pass registration for incoming international travelers.
So, eto po, quick guide to One Health Pass registration. So, iisa-isahin natin mamaya yung mga kabayan. Mabilis lang kasi ito. So, step number 1, beginning 48 hours prior to departure. Ito po yung sinabi natin kanina. You may register to One Health Pass portal. Yung binigay ko rin po sa inyo. So, yan po yung step number 1 nila. And then, step number 2. So, kinakailangan nyo na mag-upload nitong dalawang necessary documents na ito during the registration kapag available na. So, sabi nila, ito RT-PCR test result or antigen test result at yung vaccine certificate kung fully vaccinated ka na po. Marami nagtatanong, Ms. Jamey, kailangan ba yung sa booster? Ang hinihingi po as of now is yung primary vaccine, pero make sure po sa One Health Pass ang i-upload nyo yung sa primary vaccine, yung sa booster, dalhin nyo lang po sa airport kasi just in case tanongin kayo, especially kung medyo ilang buwan na po ang nakalipas doon sa primary vaccine niyo, at least dala nyo po nang sa gayon ay sigurado pag uwi niyo hindi na po kayo mag-hotel quarantine. Pero ang i-upload po sa One Health Pass ay yung sa primary vaccine. Unless otherwise, magbago na naman itong si One Health Pass at ilagay nila na kailangan na rin po i-upload yung booster. Ayan po mga kabayan. Okay, that's step number 2. And then, eto na po, makukuha nyo na po yung unang barcode. Ayan, yung unang barcode na kinakailangan nyo para makapag-board na po kayo at makapag-check-in. So, check-in and then boarding. So, mga kabayan, ipapadala po ito sa email ninyo. At kapag nagko-complete kayo, halimbawa sa cellphone yan, or kaya doon sa inyong laptop, may lalabas din pong barcode. So, pwede nyo rin pong screenshot. So, both doon sa screen at may ipapadala din sa email. And then, eto po, medyo may pagbabago sila sa step number 3. Katulad nung nasabi ko po sa inyo dati, in-specify po nila na 24 hours before your flight, kailangan nyo kumpletuhin itong health declaration checklist. Ngayon, binago po nila. Ngayong May 18 ko po nakita. Ang step number 3, ang ginamit na lang po nila is on the day of your flight, check your email to answer your health declaration checklist. Bakit po? Kasi doon nyo po makikita ito pong green button na ganito. At yun po ang i-click nyo na nakalagay dun sa step 1 of 2, ang health declaration checklist. Ito po ang kasunod na slide. Ito po ngayon, ang susunod po dito ay number 1, yung mga travelers with direct flight, katulad ng sabi ko sa inyo, kinakailangan nyo kompletuhin. Pwede nyo po itong kompletuhin, pagsabayin nyo po ang part 1 at yung part 2. Pero, ito po, ayan, another change po mga kabayan. Ito na po yung sa may mga layover or transit. Sabi nito, One Health Pass, if you have a connecting flight, answer the health question in the health declaration checklist at the last layover or transit country prior to arrival in the Philippines if possible. So in short mga kabayan, hindi nyo po na kukompletuhin, hindi katulad ng may mga direct flight, pwede nilang pagsabayin yung part 1 at part 2 na kumbaga yung sa One Health Pass, kayo po part 1, gawin nyo po muna, check-in, boarding, and then kapag nakarating po kayo doon sa pinaka-last layover country po ninyo, doon nyo pa lang po gagawin yung part 2. Ayan. So, ang advice ko po, part 2 at part 3, pagsabayin nyo na po naman pag kayo ay may transit. Ayan, mga kabayan. Ito na po, step number 4. So medyo po, 'di ba, makikita niyo yung steps nila medyo hindi na po gano medyo hindi po now the same for the two types of travelers kasi nga po because of those layover premise na binigay nila. Naku, sana hindi na lang, anyway mga kabayan, ay dinidiscuss lang naman natin. Ang sa akin lang kasi I know it's creating a little bit of stress sa part ninyo, pero don't worry, iniisa-isa natin. I wish it's simpler but dinagdagan na naman po nila ng kakaibang step. Now step number 4, upon check-in, airline personnel will ask you for your One Health Pass registration. So barcode po ha, ang ipapakita ninyo, okay po yon, walang problema, papasakayin kayo kahit barcode po yan.
Ayan. So whether check-in ito sa port of origin ninyo or check-in ito doon sa inyong kumbaga transit airport, papasakayin po kayo kahit barcode pa lang. Ito po. Step number 5. Present any of the following one-half pass proof of registration to the airline check-in counter and boarding gate. So whether, klaro po ito mga kabayan ha, whether barcode ang i-present mo or QR code ang i-present mo, papasakayin ka sa aeroplano, papa-check-in ka sa check-in counter at pwede kang mag-board sa boarding gate. So wag po kayong mag-alala na hindi po kayo papasakayin pag wala kayong QR code, papasakayin po kayo kahit may barcode number 1 pa lang po kayo mga kabayan. Ayan. At again, anong pinagkaiba lang naman nito? Barcode, manual validation, QR code, express lane. So yan po. Tapusin na po natin yung video. So, yan lang po. A reminder, only those who have QR code will be qualified on express lane if you want to avail. So, hindi naman po siya mandatory. So, something that will comfort you din mga kabayan. Miss Jamey, paano yan? Nahirapan ako, walang internet. Alam mo yan, sometimes may challenge dun sa transit airport, paano yun, hindi ko nakuha yung QR code, may pagkakaproblema ba ako sa Pilipinas? Hindi. Hindi ka magkakaproblema, so huwag ka mag-alala. The only thing is, kumbaga yung magiging, kung hindi ka nakakuha ng QR code, hindi ka qualified doon sa express lane, so pipila ka sa manual validation. So yun lang naman mga kabayan, madadagdagan lang po yung ilang minuto ang pila ninyo, pero makakauwi kayo and everything will be fine din naman po pagdating sa Pilipinas. So yun po mga kabayan, kasi yung iba po, alam ko nag-worry na ako, Miss Jamey, paano hindi ko nakuha yung QR code? It's fine. Kung hindi mo makuha yung QR code, hindi mo lang ma-avail yung express lane na na-check na nila yung dokumento mo bago ka dumating. So, pagdating mo na ang Pilipinas, manual validation, doon pa lang nila i-check. So, medyo tiyaga lang, konting patience, pipila, but makakauwi ka. So, yun pa rin naman po yun. Ayan, so, and they're wishing you have a safe flight, be the solution against COVID-19. Sabi po nila, tapos na, yay! So, we can skip and next na po yan, mga kabayan. So, once na natapos yung video, makikita nyo na po ito. Ayan, hindi katulad nung una nilang ginawa, makikita agad ito. Once to finish, na-finish yung video, doon pa lang siya lalabas. So, yan mga kabayan, merong paalala. So, make sure na kompletuhin yung one-half pass, accurate, true, and correct. Okay nyo na po. Done and closed. Ayan na po, first page. So, may 2 pages po tayo para po makumpleto yung part 1. So, ayan. So, one-stop shop, MROF, travel details. So, again, yung warning, pinaalalahanan lang po tayo na dapat accurate yung information na iyong pagko-complete sa iyong personal details. And then, yung pangalawa naman po, important notice, lakihan po natin para mas mabasa po natin. Yan. So, yung important notice naman po mga kabayan, ang sinasabi lang po dito is you have to present yung inyong negative RT-PCR test taken kung ito ay RT-PCR test within 48 hours or kung ito naman po ay negative antigen or rapid test, dapat hindi self-administered, taken by a healthcare professional, taken ito dapat within 24 hours before your flight. So, prior to the date and time of departure from the country of your origin or kung meron po kayong, kumbaga, sunod-sunod na flight, ayan po, dapat doon sa first port of embarkation in a continuous travel to the Philippines. So, yun po, ano po bang ibig sabihin nito? So, halimbawa sa Canada, sa USA, di ba? Halimbawa, ang lipad nyo ay sa LA pa, pero nag-travel kayo sa Minnesota or iba pang mga domestic airport. Kung ang bag nyo naman po, halimbawa from Minnesota, papuntang LAX, hindi nyo na kailangan kunin sa carousel, at isang itinerary lang yun, ang tawag doon po ay embarkation of a continuous travel to the Philippines. So, doon pa lang po sa Minnesota, ang bilang nyo ng 24 hours or 48 hours. Anyway, may another video po tayo dyan just in case naguguluhan kayo sa swab testing. Hindi ko na po siya i-detalye ngayon. Focus po tayo sa One Health Pass, but that is what it means. If you have further questions, let me know. Comment lang po kayo sa comment box natin. Ang pagbibilang naman po sa RT-PCR test or rapid antigen test, hindi nila sinasama ang layover hours or travel to the Philippines. At make sure na hindi po kayo lalabas sa inyong layover country. Ayan.
So, unang katanungan, when is your departure going to the Philippines? So, in-adjust na po nila ito. Pwede na itong at least, alam nyo yun, mas mahaba na po, 48 hours before your arrival. Nagka-problema po tayo dito nung unang araw ng, nung May 3 nung nag-change sila. Anyway, sige po, let us state for an example. Ngayong araw po kasi is May 20 na. So, yung departure, let us just say, ang lipad ko papunta ng Pilipinas ay bukas, 21. Ayan. Ang arrival ko sa Pilipinas, if I'll be traveling from the USA, let us just say po, ayan, from the USA, kung 21 ako lumipad, usually plus 2 days yan, whether USA or Canada, hindi po ba? So, select type of port of entry in the Philippines airport. Saan? Okay, saan ka dadating? So, ang piliin po natin na IA Terminal 1. Yan. Arriving as a passenger or crew, of course, aircraft passenger. Ano po ang passport type? So, tingnan po natin itong passport type. May mga questions akong nakukuha mula sa inyo, sa ating mga viewers. Kung ikaw, syempre, ay foreign national. Oh, by the way, I will create kumaga po yung English video po natin for this 1/2 pass. Ito na pong gagamitin natin yung latest na naman may change sa 1/2 pass. So, non-Philippine passport holder for foreign nationals or former Filipinos, ayan po. Kung former Filipino po kayo, tingnan po natin. Halimbawa, pag kinilik niyo po ito, non-Philippine passport holder, ang pwedeng pumili po nito ang foreign national or mga balikbayan po natin na walang dual citizenship or kahit may dual citizenship kayo, pwede niyo naman pong i-click yan sa foreign national and former Philippine national. Ayan po, di ba? Kung Philippine passport holder naman po kayo, ayan, ang magiging classification po natin ay non-OFW or OFW. Sino po ba yung non-OFW? Sige, define po muna natin. Ang non-OFW is if you actually flew from the Philippines at nagturista ka sa ibang bansa at pagbalik mo dito sa Pilipinas, syempre, turista ka pa rin. So, non-OFW ka. Pangalawa, kung ikaw ay kapamilya or kamag-anak, immediate family lang po ha, ng isang OFW at nakatira ka in a foreign country like them, then therefore, you are a non-OFW if you will fly without the OFW. Pero, kung ikaw ay immediate family like spouse, children, or parents, lumipad ka kasama ang OFW, ang classification mo ay OFW. Kung anong classification ng OFW, yun din ang classification mo. So, halimbawa, land-based. Ayan. May mga nagtatanong, Miss Jamey, Miss Jamey, ano ba yung undocumented? Ang undocumented is, halimbawa, may ilan po sa inyo na wala ng trabaho overseas pero hindi po kayo agad umuwi, pero wala na po yung visa ninyo, wala na kayong kontrata na maipapakita pag uwi nyo sa Pilipinas na kayo ay OFW. Pero dati kayong OFW na bigla lang nawalan ng trabaho. So, pwede nyo pong ilagay undocumented. Yan po. So, sa example na ito, ang gagamitin po natin ay OFW, ayan, land-based and then undocumented. Para sa mga sa non-OFW natin, papakita ko rin po sa inyo mamaya para at least makita rin po ninyo ano ba yung mga kinokompleto natin. Ayan. So, land-based and then ito, have you been vaccinated? Yes. Kung hindi naman, answer no. Vaccination card, ano ba ang vaccination card mo? Halimbawa po, national vaccine card ng country na yon, saan ka bakuna, halimbawa po sa USA. Okay, so let us just take a look at this one. So, 1/2 pass, second page, registration platform. So, sa lahat po ng merong red asterisk, kinakailangan nyo po itong i-complete or else hindi nyo po successfully masasubmit ito. Ayan. So, personal profile, ayan, lagay po natin last name, first name, middle name. Kung may suffix, pakilagay na rin po mga kabayan. Kung wala naman, leave it blank kasi wala naman siyang red asterisk. Birth date. Ayan, pwede po kayong pumili dyan. And then it will automatically calculate ang inyong gender, civil status,
nationality, Filipino, and then PhilHealth number. Ito po, marami nagtatanong, Miss Jamey, wala akong PhilHealth number. Kung may PhilHealth number, ilagay. Kung wala, not applicable or N/A. Yan. Passport. So, pag passport naman po, ayan, makikita po natin, EB123. Ayan, lagay nyo lang po. Ayan, local Philippine number. Okay, common question po. Local Philippine number, Miss Jamey, wala akong roaming, anong gagawin ko? So kung merong number po ang spouse ninyo, anak ninyo, you may ask permission from them if you could use sa One Health Pass yung number po nila at ibigay sa inyo ang anuman pong mensaheng marireceive nila from the One Health Pass. Ngayon, kung wala talaga, N/A pa rin po ang pwede niyong ilagay. Now, etong email address is very important, hindi pwedeng N/. So, kinakailangan po talaga na meron kayong email address simply because dito ipapadala po yung confirmation ng One Health Pass ng inyong barcode. So, it is really a must. So, again, kung wala po kayong email address, may ginagawa akong video para po paano gumawa ng email address. Ayan. Ngayon, sa ating mga senior citizen, Ms. Jamey, pwede po ba, ang tanong nila, or kaya sa family, sa mga, ganito po. Una, let's talk about the family. Kung ikaw ay may anak, right, mga infants or children, ang gagamitin mong email address mo na bilang magulang or guardian. Nang sa gayon, sa email address mo na ipapadala, yung para sa anak mo, isang access lang siya, so madali mo siyang ma-monitor. Hindi mo na kinakailangan gumawa ng email address for your children. It could be your own email address. Sa mga senior citizen, ganito naman. Sometimes nagtatanong, Miss Jamey, pwede bang isa lang sa amin ng asawa ko ang may email address? Pwede naman. Kung halimbawa, isa lang sa inyo may email address, then pwede nyo gamitin yung email address na yon so that at least marireceive yung kumbaga, yung confirmation details natin. Maaari rin po kayo magpa-assist sa inyong anak o sa inyong apo so that at least, mas madali ito. Ayan. And then, ayan sa email address natin. So, tapos na po ang ating personal profile. Now, let's go to the second one, which is the residence details. Now, the residence details, kinakailangan po ito for your BOQ certificate, lalo na kung kayo'y unvaccinated. Yes, pwedeng umuwi kahit kayo po ay unvaccinated, walang problema, or partially vaccinated. Kinakailangan nyo lang po na mag-hotel quarantine for at least 6 days at magpa-swab test on the 5th day at magkompleto ng total of 14 days na quarantine po sa bahay, counting day 1 as your pinakaunang araw ng 14-day quarantine po ninyo. Para naman po sa ating mga fully vaccinated, kayo naman po ay required upon arrival, pag umuwi po kayo sa bahay ninyo, na kumpletuhin ang 7-day home quarantine. So, ang ibig sabihin po nito, ano man po yung bahay na uuwian ninyo, kapag naka-home quarantine kayo, yun ang address na gagamitin po ninyo. So, lagay na po natin. Kung may numero ang inyong bahay, pakilagay na po ito. And then, street, subdivision, or purok, province, municipality, at barangay. And that's it, mga kabayan. Kompleto na ang ating residence details. So make sure it's accurate and correct. Now, ito na po ang travel details po natin. So, ito po, kukumpletuhin po muna natin itong travel itinerary. It's similar naman po para sa lahat. Ang magkakaiba lang yung kumbaga po yung letter, second part nitong travel details. So, ito po yung first part, travel itinerary. So, saan kagaling na bansa? Let us just say United States of America. Airline mo? Let us just say Philippine Airlines. Kung sakasakali lang po, mga kabayan, na dalawa ang eroplano ninyo, hindi isang type of airline po, pwede nyo pong piliin ito, other airline. Yan po ang piliin ninyo. So that it means, for example, maari pong may layover kayo, for example, Qatar Airways, and then from Doha, nag-Philippine Airlines po kayo, so other airline ang ilalagay ninyo. Pero kung halimbawa, isa lang po naman ang airlines, then lagay nyo na po.
In this example, we will be using Philippine Airlines flight number. So, let us just say, ayan lang po, sample lang naman po ito. Ayan. PR1110, and then leave blank nyo na lang po itong other, specify flight number, and then date of departure, kung ano po yung in-input natin kanina, yun din pong lalabas dyan. Ayan. And then seat or bed number, kung nakapag online check-in kayo, pwede nyo ilagay, pero kung wala naman, leave it blank po mga kabayan kasi wala naman red asterisk eh. Ayan po. So yan po yung unang part ng travel details. So kompleto na po. Ang pangalawa naman po, ito, depende po kung anong type of traveler ninyo. Ang pinili ko po kaninang example ay type of OFW. So, employer name. So, ilagay niyo po yung employer name dito. Again, kung kayo po ay magta-travel with your, ayan, let us just say, magta-travel kayo with your family. So, yung family nyo, OFW din po sila, di ba? So, anong ilalagay nyong employer name nila? Kung kayo yung OFW, kung sino yung employer nyo, yun ang ilagay ninyo. Pero sa family nyo, since hindi naman po sila nagtatrabaho, NA na lang po at dependent naman po ninyo sila, then NA po. Ayan, or not applicable. Ganon din po sa mga bata, ha? Yung mga batang magta-travel, not applicable kasi syempre there are children naman po. So, yun mga kabayan, yung mga unique, kumbaga, situations, just in case nagko-complete po kayo ng 1/2 pass. And then, are you a vacationing OFW? Yes. Yung mga mag-full-time na sa Pilipinas, then no ang sagot natin. So, bago po tayo pumunta sa vaccine, yung next step po natin, tingnan naman po natin kung kayo ay non-OFW. Ayan. So, ito po, halimbawa, Philippine passport pero non-OFW po. Ayan, click natin. Kung non-OFW, ayan, let us just say, ayan, US pa rin. Ayan, mga kabayan, makikita po natin ito. Kung type of traveler naman po natin for non-OFW, so same po kung makikita po ninyo, travel details, yun din po yung tanong. Hindi ko na po kumpletuhin yung mga kabayan ha, same lang doon sa diniscuss natin kanina. So type of traveler for non-OFW, select natin yung category. So, ano po ba ang category po ninyo kung non-OFW? Kayo ba ay dependent ng OFW? Kung kayo dependent ng OFW, pakipili na lang po ito. Or any other na tutugma po dito. Ayan, pwede ba spouse or immediate family of Filipinos? Ayan po, pwede rin yan. So, depende po or stranded Filipino tourist. Sige po, so, since this is example is a non-OFW returning resident, so purpose of travels for vacation, and then permanent residence, kung Philippines po yung permanent residence natin, then Philippines po siya. Kung ibang bansa, then ibang bansa. Ayan. Vaccine, so yan po, kompleto na po tayo for non-OFW. Now, let's proceed po for the next step. So, hoping malinaw po yan. So, whether you are an OFW, a non-OFW, or you're a balikbayan. Now, the next step will be, or the information that they will ask you is the vaccination detail. So, vaccine information. Have you been vaccinated for COVID-19? If your answer is no, just leave it as that. If your answer is yes, click yes. Tatanungin ang first dose. Kung J&J ka, then definitely J&J, kumbaga, isang dose lang naman yan. Anong vaccine? Name? Second dose, yes. Kung J&J, yung second dose, it's a no. May nagtatanong, Miss Jamey, ilalagay ba namin yung booster? Hindi, sa ngayon po walang space for the booster. So, ang ilalagay lang po natin as of now is yung primary dose. Vaccine name. And then, ito po mga kabayan. So, ito na po, dito natin i-upload yung vaccine card or certificate. Pwede po siyang PDF, JPEG,
JPG, PNG. Paano nyo malalaman? Makikita nyo naman po yun dun sa mismong file kung anong klase siya. At usually po, kapag chinose file nyo po, kapag hindi po siya successfully ni-upload, ibig sabihin it could be in another format. Pero ngayon po, ayan. Ngayon, ano po ba itong nasa orange box? Ito lang po naman yung mga bansa na may reciprocal agreement with the Philippines na tinanggap po nila yung Vaccert PH at tinatanggap ng Pilipinas yung National Vaccination Certificate po ng mga bansa nila at na pwede pong i-honor dito sa Pilipinas na hindi nyo na kinakailangan mag-request ng yellow card ng World Health Organization. Ayan, so tingnan na po natin, choose file. So ang maganda po mga kabayan, pag nag-choose file ka, make sure na isang folder na po yan mga kabayan. Halimbawa, ang pwede nyo pong gawin is yung vaccination certificate ninyo, yung resulta na negative result ng inyong COVID-19 test, i-download po ninyo sa phone ninyo or kung sa laptop o computer, i-download po yan, ilagay sa isang folder nang sa gayon ay madali kapag mag-choose file ka na. Okay, so ito ay vaccination details. I-click po natin vaccination certificate. I-open. Makikita po ninyo naka-attach na po siya. Nakakabit na po. Ngayon, ayan, JPG po yung ginamit ko. And then we're done. Kompleto na po ang ating vaccine information. Now, we go to the next one. Ito po yung tinatawag nating step number 2. Diba, nagsimula po sa vaccine. And then, next one po is yung COVID-19 RT-PCR antigen test result. Ito po, kaya ko po nabanggit sa inyo, in-update nila ito nitong May 6 eh. So, just in case you decided, like for those na, ito, para po sa mga travelers for direct flight, kung meron na po kayong RT-PCR test taken within 48 hours or the antigen test taken within 24 hours, upload nyo na po dito mga kabayan. At hindi nyo na kailangan mag-wait po para do sa health declaration checklist. Ganon din po naman sa ating mga may transit po. Ako ang advice ko rin po sa inyo, intayin nyo na po. Mas maganda po kung sa first step pa lang, sa may barcode po kayo, pwede nyo na pong i-upload yung inyong negative COVID-19 result. Para po at least sa bahay, you have peace of mind na na-upload na po ninyo. Kesa yung part 2 kung sa airport nyo pagagawin yan, baka magka-challenge po kayo. Pero pwede rin naman po yun. So yes, if you have it with you, say yes. And then if wala po, choose no. Okay lang yan. Then pwede nyo pong gawin yan dun sa part 2. Pero sa example po natin mga kabayan, gawin na natin ngayon ha. Ganito rin ang gagawin nyo dun sa part 2 kung sakaling wala pa yung resulta ninyo nung kinompleto po ninyo ito. So RT-PCR test, ayan mga kabayan. So click na po natin yung RT-PCR test. So once you have it po, naka-upload na po siya and tatanungin po date of swab test. So again, must be within, ito po kasi RT-PCR, so 48 hours before your flight. So 21 yung flight, 19 yung date ng swab test. So pasok mo siya sa within 48 hours. Now, ang pinili po natin na airport ay NAIA. Ito po yung something unique if you will be flying to NAIA. Wala po itong tanong na testing protocol in case of COVID-19 testing is required kung pipiliin nyo po yung ibang airport ang arrival ninyo sa Pilipinas. Ito po ay just in case lang naman po. Sabi nila na, kailangan kayong iso-swab test. So select ka lang naman dito, hindi mo kailangan magbayad. Ang talagang kailangan magbayad po ay ang mga non-OFWs na unvaccinated or partially vaccinated. Pero kung fully vaccinated ka, nagtatanong lang sila for their reference in case of sino yung preferred mo na testing provider kung in case na kinakailangan mo magpa-swab test upon arrival sa Pilipinas. I-determine nila yon kapag nag-validate sila ng iyong kung mga dokumento. So yan po mga kabayan. Sabi dito, choice of private laboratory for the OFW's RT-PCR test is only for the purposes of assigning swab test specimen to laboratories. Now furthermore, the cost of the RT-PCR test of OFWs remains
remains free of charge and shall be shouldered by PhilHealth. And lastly, the above selection of laboratory is only required for purposes of assigning a laboratory for your swab test in case, ito po yung premise nila, in case your vaccination and or your RT-PCR test cannot be validated as per IATF protocol requirements. So again, it will all depend upon the validation. So yan po mga kabayan, common question ng ating mga arriving travelers. So, tapos na po tayo sa testing protocols. Tingnan naman po natin yung next one, countries traveled. So saan ka nagtrabaho, bumisita at nag-transit in the last 30 days. So since this is a direct flight, so wala na po tayong second country. And then data privacy, kung sakali meron po kayong transit, lagay nyo po dyan mga kabayan ha. And then ito na po, data privacy and affidavit of undertaking. So number 1, again, you're just simply saying that the information on the form is true, complete, and accurate. Number 2, you're authorizing the DOH and BOQ to process the data indicated in this form for the purposes of effecting control of the COVID-19 infection and at the same time for advance information for arrival purposes. Number 3, if ever for those who are unvaccinated and partially vaccinated who are required to stay in a hotel, that you are aware that you have to book an accredited quarantine facility by DOT and BOQ, and if you must also be aware that you can be held criminally liable for any failure on your part to observe the mandatory quarantine and RT-PCR test requirements. Ayan po. Basahin niyo po yung lahat. Hindi ko na po babasahin. Ang haba po nito mga kabayan. You can actually read it on your own free time. Now, once tapos na kayo, sabi dito, I hereby attest, itong kulay pula po, that all the information stated in this application are true and correct based on your personal knowledge, and you're fully aware that you can be subject to criminal liability for any misinterpretation of your part. So, click nyo lang po ito. And then, itong CAPTCHA security, paki-enter lang po. Yan. And then, click nyo po yung submit. Wait lang po tayo. And that's it mga kabayan. So, ito po yung bago natin. So, pakita ko po sa inyo ha. So, while you're completing it, you will receive this. So, makikita nyo po ito, step of 1, OHP registered, valid for boarding. So, pwede nyo na po magamit. Ito pong nasa ilalim ng barcode, yung PHL at yung kasunod pong mga alphanumeric, yan po yung tinatawag nating transaction number. And then, ito, binago na naman po nila ito, nakalagay instruction sent to email. So, kailangan talaga may email at i-access mo yung email, your details, and then, ito po, may button na ganito kayong makikita dyan po sa inyong, kumbaga, screen. At gayon din po, tingnan po natin ha, access natin yung email. Pumasok agad. Ayan, ang bilis. So, in just few seconds or minutes po, andyan na po agad sa email yung 1/2 pass confirmation. So, pwede po nyo i-continue yung next step either through this email or doon po mismo sa screen na ginagawa natin kanina. Pakita ko lang po ito sa inyo ha. This is halimbawa sa may mga layover. Ayan, dito nyo na po siya ikukumpleto. Kasi pwede nyo pong, ayan, meron kayong 1 of 2 valid for boarding, instructions sent to the email. Ngayon, yung health declaration checklist, yung 2/2, di ba gagawin nyo pa lang po ito doon sa mismong layover country. So, dito nyo po siya ngayon i-access sa email. Ayan po. So, click nyo po yan. And then, kapag kinlik po natin ito po halimbawa may layover kayo ha. So, click nyo po yan. Ang mangyayari po is, ipoprompt kayo dito, enter nyo yung last name ninyo, and then yung transaction number automatically filled in na po siya dyan, and then log in. Ayan po. So, kukumpletuhin nyo na po yung health declaration checklist. Ayan po yung itsura ng health declaration checklist.
Yan po yung isang way on how to access the health declaration checklist mga kabayan. So, kukumpletuhin po natin yan. Teka, bago po natin kumpletuhin, balikan po natin yung ongoing po. Ito po yung sa email, sa email po ito mga kabayan ha. Similar lang po ito. Balik po tayo dun sa isa. Okay mga kabayan, so yung isang example ko kanina ay for those who have layover. Now, if you have a direct flight going to the Philippines or flying to the Philippines, my suggestion, after you have completed po, ito, since meron na po kayong resulta ng inyong RT-PCR test, hindi po ba? So, diretso na po ninyong kumpletuhin yung health declaration checklist from the website. So, hindi na po kayo pupunta dun sa email, diretso na po ito kasi naman direct yung flight ninyo. Ang mga pupunta na lang po sa email ay yung ating mga, kumbaga, may transit at access nyo po yun pagdating ninyo dun sa pinakahuling transit airport po ninyo. So, ganyan din po yung lalabas. Enter yung last name, transaction number, yung under the barcode, at ito rin po yung makikita ninyo, health declaration platform. Na-transfer po yung mga info na binigay nyo po kanina doon sa part 1. Ayan. Para makumpleto ang part 2, pakisagot lang po itong exposure history. Ayan po. Sige, sagutin natin. So, pareho lang po ito ha, para sa may mga transit or kaya direct flight. Exposure history po. Meron ba kayong history of exposure to known probable and or confirmed COVID-19 case 14 days before the onset of signs and symptoms, or if asymptomatic 14 days before swabbing or specimen collection? If yes, yes. If no, no. And then clinical information, have you been sick in the past 30 days? If yes, yes. If no, then no. Comorbidities, may cancer, diabetes, gastrointestinal, genitourinary, heart disease, hypertension, lung disease, or neurological disease. Check any. If meron po kayo, kung wala, other comorbidities, paki-specify. Kung wala, tapos na po. Tapos na tayo sa 2/2. So, mabilis lang naman po mga kabayan. So, submit po natin. So, tapos na po mga kabayan. So, kompleto na po tayo. Meron na po tayong 2/2. So, again, valid po ito for boarding. So, I hope clear po sa atin yun ha, the difference between travelers with the direct flight to the Philippines and travelers with layover. So, ano ang gagawin po natin? So, ngayon, sa mga travelers with direct flight, intayin nyo po. So, pwede nyo na itong, kumbaga, mag-check-in, mag-boarding, and intayin nyo po yung 4 to 1 hour bago nyo po i-click from your email na po itong check pre-departure validation. So, para naman po doon sa mga naka-transit or may layover, ang pwede nyo na pong pagsabayin naman, halimbawa, kinumpleto nyo po, di ba? From your email, yung step 2 of 2, and then ngayon, diretso nyo na po ito, i-click nyo po itong check departure validation. Kasi nasa halimbawa po, nandun na po kayo sa transit ha, at papunta na po kayo ng Pinas, syempre lampas na po yun ng, kumbaga may 4 to 1 hour na yon, last name, and then De La Cruz, and then login. Ngayon, pag kinilik ko to kasi wala pa naman po tayong 4 to 1 hour, basta mag-login po kayo doon, and then meron na po ipapakomplete po sa inyo yan, and then yun, you can see that. Tayo dun sa inbox, ayan po, pinadala po itong confirmation ng 2/2. Puntahan nyo po pag nasa air, di ba, nakatapos na kayong part 1, part 2. So, and then pupunta naman po kayo 4 to 1 hour, nandun na po kayo sa boarding area or nasa airport po kayo. Click nyo lang po ulit yung email ninyo. Pinadala na yung 2/2. Ayan, valid for boarding. So, sa airport, eto na po, i-click ninyo. Check pre-departure validation. So, katulad lang po nung pinakita ko kanina, pag kinlik nyo ito, ipaprompt po kayo dito and enter nyo lang yung last name and then yung login. And then complete it po as needed. Ngayon, kung sakasakali po, hintay kayo, it will take either a couple of several minutes or hours po bago nyo makuha yung QR code. Kung hindi po ipadala sa inyong email address, eto po,
Nakikita niyo po itong link na ito. Below the check pre-departure validation, may link po tayo para sa inyong onehealthpass.com.ph. So kapag kinlik niyo po ito, mga several hours later po bago kayo mag-board or upon arrival ninyo sa Pilipinas, kung halimbawa po mga kabayan, bago kayo mag-board, wala pa rin kasi sometimes it takes hours po click nyo na lang po ito, One Health Pass link, One Health Pass profile link niyo kapag dumating kayo sa airport at malamang po meron na kayong QR code kasi ilang oras rin kayo nag-travel. So enter na naman yung last name, transaction number, pakilagay, and then makikita po natin, tingnan natin po mga kabayan. So sa ngayon po, hindi pa available yung QR code kasi wala pa naman po kasi yung 4 to 1 hour. So let me give you an example. Ano makikita nyo kung sakali po, let us just say lumipas na po ang ilang oras, ito na po makikita nyo kapag in-access nyo ang My Profile. It will prompt you to, ayan na po. So makikita po natin ang ating QR code. So itong QR code po natin, as you can see po, ayan. So ito na po ang kaibahan niya, hindi na siya barcode. Now you're entitled for sinasabi po nilang express lane. Explain ko na lang po yan in a little while. So that's it everyone. Yan po yung latest update natin or mga updates and changes na naman po sa One Health Pass. So I'm looking forward na nakatulong po ito sa inyo. At kung may mga katanungan po kayo kasi alam ko po medyo, syempre nagkaroon pa po ng dalawang types of traveler when it comes to how it will be completed po sa One Health Pass. Kaya kung may mga katanungan pa po kayo mga kabayan, sulat niyo lang po sa ating comment box nang sa gayon ay masagot po natin at makatulong ako sa inyo na malinawan kayo sa mga pagbabago na naman dito sa One Health Pass. Alam ko it's frustrating and at the same time sometimes alam mo yun, you cannot help but feel negative emotions because of the changes, pero at least andito po tayo mga kabayan para linawin po natin yung mga pagbabago. Kaya nyo po yan, kakayanin natin yan mga kabayan. Basta follow nyo lang po yung step-by-step process po natin. So let me summarize po para sa inyo yung lahat ng step ng One Health Pass. So step number 1, within 48 hours prior to departure, as per BOQ, you can register to One Health Pass portal. Step number 2, upload the following necessary documents: RT-PCR test result or antigen test result or vaccine certificate, and a barcode will appear once your record has been accepted. And then step number 3, on the day of your flight, check your email to answer your health declaration checklist. Then, if you have a connecting flight, answer the health declaration question in the HDC at the last layover prior to the arrival in the Philippines if possible. Step number 4, upon check-in, airline personnel will ask you for your One Health Pass registration or the barcode. Again, everyone, step number 5, present any of the following One Health Pass proof of registration to the airline check-in counter and boarding gate, and it will be accepted. You are eligible to fly, whether it's barcode number 1, barcode number 2, or QR code. So again, everyone, you can present any of this, hindi po kinakailangan na QR code lang. So, just in case medyo konting ma-confuse ang airline personnel, pag barcode ang pinresente nyo na nangyari sa ilang mga kabayan po natin, hindi sila pinalipad kasi barcode lang po yung naipakita nila at nasanay po kasi last April yung mga airport personnel na QR code ng One Health Pass ang pinapakita. Let them know there's a change already and you're entitled to actually board the plane even if you only have the barcode. Looking forward, alam naman po nila yan, but just in case, iniiwasan lang po natin yung nangyari sa ilang mga kabayan po natin mga early May po kasi medyo bago-bago pa lang ito. So yun po mga kabayan, ang ating One Health Pass updates and changes. Hi, sa wakas na kumpleto na po natin. So mga kabayan, so should you have some more questions at na medyo may areas na medyo na-confuse kayo or gusto niyo further clarification, message lang po kayo sa ating comment box at sasagutin ko po yan once na nabasa ko po. At
from every now and then naman po, nagpo-post ako ng mga other videos like yung mga common questions sa One Health Pass. Panoorin niyo po yun. Nang sa gayon ay just in case ma-encounter niyo yung challenges na na-encounter ng ibang kabayan natin, ay alam niyo rin po yung kasagutan based po doon sa mga ina-upload kong video. So with that mga kabayan, have a pleasant flight. Ako po si Jamey Iris, ang inyong Talk TV show host. If you find this video helpful and informative, please click like, and I'm inviting you to subscribe to my channel. Ito po ang Jamey Iris Talk TV, kung saan dadalhan ko po kayo palagi ng updates like this for tutorials, travel updates, current events, at marami pa pong iba. So with that, ingat po kayo sa inyong biyahe. Enjoy your vacation in the Philippines. I know medyo nakaka-frustrate po ito. Maraming steps ng One Health Pass, pero towards the end po, ang hangad ko po para sa inyo ay ma-enjoy nyo po ang inyong pag-uwi sa Pilipinas kasamang inyong mga pamilya. Ingat po kayo at magpahinga po kayo very well sa Philippines so that at least you can enjoy, relax bago bumalik sa trabaho. Maraming salamat. I'll see you in my next video. May God bless you. May God bless you. See you in my next video.